Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ning adto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na aga, Bicolandia. Biyernes na naman po ngunyan. Kaya yaon na naman po kita digdi sa Radio DZGB para sa programang Usapang Consumer at Negosyo. So sa Giraray, mag-iribana na naman kita sa laog nin sarong oras, alas 11 hanggang alas 12 po nin udto, digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo hatod sa Indo po ang DTI Regional Office 5. Ngunyan po June 24, no? June 24, 2022. So, nadadamog kita sa Radyo DZGB sa 729 kHz. Naka-live stream man po kita sa DZGB News Online. As in, naka-share man po ini sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. Ano po? So, sa Giraray, pwede po kamo makipag-ulay-ulay sa muya, pwede ka mo maghapot, pwede ka mo mag-share, pwede ka mo mag-raise kan sa inyong mga issues as in concerns, manunungod sa Department of Trade and Industry, lalong-lalo na ngunyan po sa pag-urulay-ulayan tangon niya na aga. Ano po? So, libre po ang samuyang text line. Uliton ko, 0999-883-1471. Yan po, pwede po kamo dyan mag-text. Uliton ko Giraray, 0999-883-1471. So, dahil po mag-alang-alang, ano po, yaon po kita digdi para mag-simbag kan sa indong mga kahapotan. Kudi ngunya na aldaw, nin Biyernes, digdi sa episode na ini kang Usapang Consumer at Negosyo. By the way, si Bem Beranco po girara ini ang sa indong kaiba. Ig makitang mga bisita mo niyan. Sasabihon ta na saro ini sa naiiba na edisyon ta kasi ang bisita tangon yan dati ta ining kaibanan pirni digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo sa tuya ining regular na kairiba digdi sa programa kaya nigbid na nindo sin siyang maray so mga paraan tabay ta digdi sa programa nigbid na nindo siyang maray kasi haluyon siyang nagtukaw man digdi sa programang ini sa Usapang Consumer at Negosyo kaya langon yan natawan siya kay mas dakulang responsibilidad kaya yaon na siya duman sa DTI Masbate Provincial Office bilang caretaker duman sa muyang DTI Provincial Office sa Masbate. So dahil ko na pagparapahaloy-haloyon, ipanigbid ko na po ang satuyang makakaiba mo niyan. Saro sa mga makakaiba tangon niya na agad digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo, si Mr. Joseph Ranyola ang samuyang Provincial Director sa DTI Masbate Provincial Office. Sir Joseph, maray na aga, na-miss mi ikang maray digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Maray na aga, tabi. Maray na aga, Ma'am Bem. Maray, I can see also in the screen si Ma'am Michelle. Maray na aga mo, Ma'am Michelle. And sa mga tagahinanyog kining programa ni Ma'am Bem na Usapang Consumer at Negosyo. Liwat, sabi ko maray na aga, Buda, it's nice to be back. Katiman so agong puyuman, so greetings ako kasabagot tabi Ma'am Bem. It's nice that you're back. Digdi sa Legazpi. Okay. Okay, tama. No, it's nice to be back. So, iyo man ang sabi sa imo ni Lynn, kasubago? Iyo po. Okay, salamat Sir Jo ta nagpaundra ka sa aldaw na ini sa episode na ini para ika ang saro sa samuyang makakauro istorya
digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Nabanggit na ni Sir Joseph Casubago, yaon sa tuya man mo niyan, makakaiba ta si Ma'am Michelle. Ma'am Michelle, umilgo o raa, Sir Jo? Raa Umilgo po, ma'am. Okay. Michelle Oraa Omilgo. Okay. Siya po ang owner kang Bams Food Products and Resto. Okay. So, maray na aga, Ma'am Michelle. Maray na aga man po, Ma'am Bem, Nakakasabot Sir naman Jo. po kibikol sa Albay. Nakakasabot man kibiit. Pwede kita magturo Tagalog kibiit. Opo. Kasi ang kaibata pa lang mo yan, mga taga-Masbate. Opo. So, tugutan po nindo kami na medyo magtagalog kami ng konti. So, magandang umaga, Ma'am Michelle. Batiin natin yung mga taga-Masbate. Maayo na aga sa tanan na taga Masbate. Ayan, okay. So, ang kaibata mo niyan ining mga Masbateño. Si Sir Jo, saro naman ini sa mga Masbateño, tayao na ini doon sa Masbate. Although, taga-Albay talaga siya. Pero, Baram na ako Minasbate. Baram na ako San Surmaton sa Minasbate. wow! Matibayo na si Sir Jo. Matibayo. Ang galing-galing naman. Okay. So, bakit sila ang makakasama natin ngayon? Kasi ngayong umaga sa edisyon na ito ng Usapang Consumer at Negosyo, pag-uusapan natin yung isa sa mga proyekto ng Department of Trade and Industry. Kung nakasubaybay kayo sa amin, nung mga siguro 2 weeks ago, 2 Fridays ago, isa rin ito sa mga napag-usapan na natin dito sa Usapang Consumer at Negosyo. Itong tinatawag nating ProPac, no? ProPac Asia. So itong dalawang kasama natin ngayon dito sa programang Usapang Consumer at Negosyo, sila po ay iilan lamang sa mga nakapag-participate doon sa ProPac Asia na ginanap noong nakaraang linggo sa Thailand, no? Sa Thailand. So kasama natin sila kasi galing mismo sa kanila, ikikwento nila sa atin kung ano yung mga magandang experiences nila doon sa travel nilang yon sa Thailand. Kasi siguro yung ating mga kanegosyo, no, gusto din nilang marinig yung inyong mga experiences doon sa Thailand. So mamaya Ma'am Michelle, unahin ko muna si Sir Joseph. Ano po? Para si Sir Joseph, tanungin muna natin kung siguro i-review natin kung baka magtataka sila kung ano itong pinag-uusapan natin, yung ProPac. Sir Jo, pwede bang bigyan mo kami ng konting background kung ano itong ProPac? Yes, Ma'am Bem. Thank you, Ma'am. Actually, ang ProPac Asia, ito pong ProPac Asia, it is Asia's international trade event for food, drink, and pharmaceutical processing and packaging technology. So it's not actually the food, drink, and pharmaceutical, but the processing and packaging technology that the world has now. Ngayon, nagkaroon po ng exhibits yung lahat ng mga stakeholders dito na kung saan sila yung mga gumagawa, sila yung naka-invento para sa pag-process at pag-package ng mga ginagamit natin sa food, drink, and pharmaceuticals. Ang ginangyayari doon, Ma'am Bem, nagkakaroon po doon ng series of exhibitions on processing and packaging. Pagkatapos, and in this year, gaya, naano po yun sa Thailand, doon sa Bitech, Bangkok, Thailand. Nangyari po yun noong June 15 to 18 yung exhibit. Pagkatapos, it is almost after 2 years na nag-hibernate yung activity ng ProPac Asia due to the pandemic. And last June 14, it opened with so much fanfare, confidence, at nakita namin na napaka-powerful na nung mga exhibits na nilagay nila because masasabi na natin na yung exhibit is now under the new and a better normal ProPac Asia. Yung nangyari sa Bitech, Bangkok, Thailand. So, gusto And sabihin mamaya, pwede nating ma-expound siguro kung bakit maraming innovations, Ma'am Bem, even sa ng pag-exhibit. Ang dami silang mga
ginawang pagbabago, even sa wala nang gamit ngayon ng mga ID, wala nang lahat digital yung po doon. Oo. So, yan na talaga ang magiging mundo natin ngayon, no? So, maganda, Sir Jo, maganda ding experience nyo. So, sinabi mo, Sir Jo, hindi pala ito yung una, hindi ito yung naunang ProPac. Because of the pandemic, parang huminto siya. So, ngayon, binalik uli, ito na yung inattendan nyo, yung pinuntahan nyo sa ProPac. Actually, 29th installment na po yun na exhibit. At sa Pilipinas, since na meron din tayong participation sa ProPac Asia, isa sa ang Philippines na nag-conceptualize ng ProPac Asia, nagkakaroon din po ng exhibits yan dito sa atin. Yung tinatawag nating PAC Pinas. Opo. Yun yung counterpart. Parang... Opo, yung na-supported also by ProPac Asia, yung activity rin dito sa Pilipinas na tinatawag nating PAC Pinas. And it will be happening next year here in the Philippines. Okay. So baka magtaka po kayo bakit si Sir Joseph ang sumama doon sa Thailand among the ilang provincial directors natin dito sa Bicol. Kasi siya ngayon ang aming tinatawag na champion sa processed food and nuts ba? Tama ako, Sir Jo? Ikaw ang champion. Oo. So, siya ang champion dito sa atin. Kaya siya po ang pinadala doon as representative natin doon sa ginanap na ProPac Asia sa Thailand. Baka magtaka kayo kasi noon si Sir Jo, pag kasama natin dito sa programa, lahat mga consumer issues ang pinag-uusapan natin kasi siya naman yung tinatawag namin noon na consumer champion. Ngayon, ibang level na ito si Sir Jo. Kaya ngayon, iba na ang mga pag-uusapan natin. Pagkasama natin si Sir Jo, lahat na bagay pwede na nating pag-usapan. Okay. So, Sir Jo, ano ba yung mga pwede nating i-share na mga magandang nangyari doon sa ProPac Asia sa Thailand? I believe hindi lang yung fair ang pinuntahan nyo or hindi lang yun ang sadya nyo doon. Meron pa kayong mga ibang parang business event or ano ba? Yes, ano pa ba? Opo. Yes, Ma'am Bem. Opo. Katulad nga lang sabi ko, Ma'am Bem, it's not actually about yung sa food, but the processing and packaging ng food ang inano natin. Kasi yung ProPac Asia naman, ang aim nyo ng ProPac Asia, member po ng ProPac Asia ang Philippines. It aims to overcome yung global challenges ngayon and to drive the industry doon para sa future that will require quality foods, quality products. Sa products natin, especially on food, na magkaroon tayo ng quality products and efficient solutions. Lalong-lalo na ngayon na palaki ang populasyon natin at sa pag-consume natin, sa consumerism pa rin po, Ma'am Bem, to protect also the environment. Kaya yung palagi natin dinidiscuss natin yung sustainability as to how we consume these consumer goods. Palagi natin nadidiscuss. Yun din po ang aim ng ProPac Asia, na ma-overcome natin yung global challenges. At we can drive the industry into the future that will require quality products and efficient solutions. Para nga, maano natin, lalong-lalo na yung growing population natin. Tapos, parang it encompasses everything pala. Opo, Maxine. Ano yun, Sir Jo? Sige, please go ahead. Sige po. Alam naman po kasi natin na talagang palaki yung populasyon, pagkatapos yung scarcity ng pagkain. So, there should be sustainability doon sa mga programs at sa mga ini-implement natin. And one of which ay natutulungan tayo nitong ProPac Asia. So kaya nga talagang dapat na talaga namang i-attend dito, lalong-lalo na nung mga agency. That's why it's not only the Department of Trade and Industry ang nandun. Hindi lang kaya kasama natin yung mga sina Ma'am Michelle as part ng MSMEs. Meron din yung mga farmers natin na accompanied by the Department of Agriculture, which is also kasi may mga program din doon, Ma'am Bem, na yung with respect sa food na mga plant-based.
Katulad ng mga product ni Ma'am Michelle na may mga flavor siya, mga ice cream siya, mga na-innovate na rin doon. Na, mga plant-based. That's why you can hold yung meron siyang but one flavored ice cream na So ganoon din po yung sa Asia. Kaya isa siya talagang natap namin para rin sumama doon sa Propac Asia. Okay. Sir Also, Jo, Ma'am Bem pa, yes. yung mga pa natin doon, ang Propac Asia also aims to empower yung mga startups natin and para ma-arm din yung mga small, medium, and micro enterprises natin para ma-boost yung ating economy. Ayan, okay, oo. So, yun pala Sir Jo. Bago ko makalimutan, Sir Jo, pwede bang malaman namin kung ilan yung kasama nyo doon na MSMEs, especially galing dito sa atin sa Bicol? Ilan ba ang kasama mo? For the Department of Trade and Industry Masbate Provincial Office, meron po kaming 4 na kasamang MSMEs po, Ma'am 4 Bem. sa Masbate. Opo. Pagkatapos yung delegation po ng the Department of Trade and Industry, yung sa DTI na including we have there is nandun po si USEC, si Lantayona, Bless Lantayona, nandun din po si ASEC Demp na doon kung saan siya yung ng OTOP, siya ang focal ASEC natin sa OTOP, kung kaya't siya rin part ito ng programs niya itong sa Propac Asia because siya yung nag-handle nung sa OTOP natin. And for the Department of Trade and Industry, we have 15 delegates doon po sa exhibition pagkatapos doon sa ginanap nating Propac Asia. So 15 po kami, Ma'am Bem. Sa 15 na yon, Sir Jo, ilan ang galing sa Bicol? Sa Bicol, yung sa DTI, ako lang po, Ma'am Bem, yung sa Ikaw, Department of Trade and Industry. at 4 na MSMEs. Opo, sa Lahat Masbate. taga Masbate? Lahat ba taga Masbate? Hindi po, meron din pong from Albay and Okay. from Sur, opo. Meron po mga napili po rin po natin ang regional office para from Bicol, mag-join. Sir Jo, ilan lahat? From Bicol na MSMEs? About 10 po, Ma'am Bem. Okay. Oo. So, 10 silang MSMEs from Opo. Bicol. Isa sa mga MSMEs na kasama is si Ma'am Michelle. Opo. Opo. Oo. Okay. So, other than yung fair, Sir Jo, meron pa kayong mga pinuntahan na iba? Yes, Ma'am Bem. Prior to the exhibit, Ma'am Bem, Okay. kasi nag-start yung exhibit is June 15. Then, on June 14, yung DTI contingent visited the Thailand Institute of Scientific and Technological Research. Nagkaroon po kami ng walkthrough. Nagkaroon po kami ng visit doon pagkatapos in which nakita namin na nagkaroon ng briefing and an orientation kung paano nagtatrabaho yung tinatawag nating TISTR, tinatawag nilang Thailand Institute of Scientific and Technological Research, na kung saan nagkaroon din kami doon, nagkaroon ng walkthrough ng mandate nila and also plant visits to its different plants and projects, lalong-lalo na doon sa research and development of agricultural products, yung tinatawag nilang Food Innovation Service Plant o yung FISP nila, and yung napakaganda rin ng tinatawag na Thai Packaging Center. So ito po yung mga na-visit namin, which is part of the TISTR or the Thailand Institute of Scientific and Technological Research. Ito pong Ma'am Bem, itong TISTR actually, yung kakaibahan din na sa atin kasi it is under nung tinatawag natin dito sa Pilipinas, yung counterpart niya yung CHED, yung Commission on Higher Education. Opo. Okay. Yung sa kanila po, isa lang yon. Ang Thailand Institute of Scientific and Technological Research ay under ng Ministry of Science and Technology nila, which is also hindi na pala Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation. So ito yung counterpart natin, CHED, sa kanila Ministry of Higher Education, Science, Research, and Innovation. Parang yung DOST natin, nakarapasok lang yan sa Ministry of Higher Education. So, ganun po ang workings nila, na kung saan, yung pinaka-mission naman nila is nung
nung TISTR is to conduct research and development in science, technology, sa mga innovation para to benefit also not only yung mga estudyante but for value adding of products and services para ma-enhance yung national competitiveness nila. Pagkatapos yung that particular agency also provides services in analysis, testing, yung mga pati yung natin yung parang BPS natin covered na nila doon nitong nasa Ministry of Higher Education nila. Yung mga sa testing nila. Kaya't nga nagpo-provide din sila ng analysis and testing, calibration, inspection, and certification also nung lahat, pati even management, pati yung sa QMS nila. Meron silang certification of quality management system. Pasok na po yun doon sa kung sa atin sa CED yun. So ganun yung setup nila. And also, nagta-transfer ng technology. So galing sa school, di ba, sa CED, nagkaroon sila ng research and development, nagkaroon ng mga innovations at bagong technology and innovation. Ang ginagawa nila noon, after na ma-test na nila yon, they are going to transfer that technology and innovation to industry concerns and community enterprises, pati sa mga MSMEs nila. So ganun ang settings nila, which is napakaganda naman talaga. Sana mapag-aralan din ng ating mga lawmakers. Dapat pala. And kasi naman yon, di ba, so yung mga researchers nila, Ma'am Bem, di ba, sabi natin sa CED, sa atin, di ba, hindi may R&D ang DOST, may R&D ang DOH, pahiwa-hiwalay. Sa kanila, centralized yun. Doon mismo sa Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation, na kung saan saklaw nila yung tinatawag nilang Thailand Institute of Scientific and Technological Research. Pagkatapos, once na nakadevelop na sila ng nung technology and innovation, sila na rin yung magta-transfer noon sa mga community enterprises. Yung mga community enterprises, yung mga MSMEs nila po. Okay, for the furtherance of their economic and social and environmental utilizations. Wow, napakaganda pala Sir Jo, yung Opo, nga namin medyo advanced talaga yung nila. Pagkatapos nakita ko rin even pa rin yung sabi ko nga parang yung laboratory nila para kung pwedeng gumawa ng biological warfare. Makita ko nung ine-explain nila. Anyways, hindi naman yun sa mandate nila. Pero pati yung pinag-aaralan nila. Nasa CED yun, kung isipin, sana nasa CED din natin yun. So parang walang DOST sa kanila. Ang DOST nandun mismo sa cloud nung CED. CED sa kanila. Kasi lahat ng research and development doon papasok po. Sa Ministry of Higher Education nila. Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation. Yun ang nila, department mismo. Oo. Sana meron tayong mga ilang nakita doon na pwede din nating gawin or i-apply dito. Meron ba kayong kasamang taga-DOST, Sir Jo? Opo. Kasi kasama kayong taga-DOST doon? Wala po. Nandun yung DA ang Pagkatapos, ang ko sana doon, Ma'am Bem, na kung saan totoong nangyayari sa atin sa Pilipinas kasi ang daming R&D ang mga schools na hindi na-utilize. Yes, sa kanila talagang na-utilize. Opo, kasi isang department lang sila, yung Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation. So pati nung pag-transfer noon sa mga MSMEs or community enterprises nila, napapaloob na po doon. Usually kasi Sir Jo, siguro yung mga kadalasan, yung mga researches na ginagawa dito sa atin, hinahanapan pa ng pundo, di ba? Opo. Bago magamit, bago ma-implement. Oo nga po. Kaya talagang dapat isahan lang na parang isang agency para may coordination to complement its activity. So yung nasa research and innovation, talagang alam nila dapat kung saan yung R&D nila. Pagkatapos alam nila na para yon sa ita-transfer nila yung technology doon pa rin sa MSMEs na magiging mga end users noon para nga sa furtherance ng economic and social environmental aspects.
Kasi country yung nila. last time, yung nakausap ko yung director ng BCARD, yung mga researches nila, usually, nahanapan nila ng pondo sa DOST. Opo, So, yan po. ganun yun. So, halimbawa, they have 11 researches na ginawa. So, iisa-isahin yun, hahanapan ng pondo bawat isa, bawat isang Oh. project. So, ganun yun. So, maganda pala doon kasi isahan na para, Opo, mas oo, maayos yung coordination, nagko-complement talaga yung bawat yung sa pasunod-sunod hanggang sa end user, may coordination para yung talagang matatransfer na technology and innovation ay talagang pangangailangan talaga ng community enterprises. Okay, ayun. Anyway, Sir Joe, napakagaling naman ng mga taga Masbate kasi among the ilan ba? 10 na kasama natin from Bicol. 10 ba or parang 7 Kami ang ata? pinaka... Pito ata. Pito lang ata. Parang pito Opo, or opo. Oo. Yung out of 7, 4 ang from Masbate. Opo. Oo. So talagang tama ba, Ma'am Michelle? Napakagaling naman pala ng mga taga Masbate. So, Tatlo po, ma'am. oo. Tatlo po kami, sir. Pang-apat po sa iyo, sir. Okay. Oo. Tatlong MEs at saka pang-apat si Sir Joseph. Oo. Yung tatlo po sa Bicol na po. Okay. Yung iba siguro taga-Albay at saka taga-Kamsur, yung ibang kasama nyo. Oo. Anyway, Sir Joe, kausapin na natin si Ma'am Michelle, no? Isa si Ma'am Michelle sa kasama ni Sir Joe doon sa ProPac Asia sa Thailand na ginanap noong nakaraang linggo lang, June 15, no? June 15 ba yon, Sir Joe? Tama. Opo, opo. So, siguro bago natin pag-usapan, Sir Joe, bago natin tanungin si Ma'am Michelle kung ano yung mga na natutunan niya doon sa travel na yon, doon sa ProPac Asia sa Thailand. Kumustahin muna natin si Ma'am Michelle. Kumustahin muna natin yung kanyang pagninegosyo, ano? Si Ma'am Michelle ay siya po ang may-ari ng sinabi natin na BAMS Food Products and Resto. And Si catering services po, ma'am. Ano po? Nasa Catering. catering services po. Catering. Oo, catering services. Nakilala ko na ito si Ma'am Michelle last time na nagpunta kami, Sir Joe, sa Masbate during the KNME, yung Kapatid Mentor Me. Isa ito sa mga beneficiaries ng program si Ma'am Michelle. So during the graduation, Sir Joe, pumunta kami doon. So nakilala ko ito si Ma'am Michelle. Pero para sa kapakanan ng ating mga manonood, taga-subaybay dito sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Ma'am Michelle, pwede pong kwentuhan mo muna kami tungkol sa inyong negosyo. Una sa lahat, saan ka pong munisipyo naka-base or saan nag-ooperate na munisipyo ang iyong negosyo? Oo, so kwentuhan mo na din kami kung paano nagsimula ang iyong negosyo, ano ang nature ng iyong negosyo, at bakit itong klase ng negosyo ang napag-isipan mo pong pasukan. Ma'am Michelle, please go ahead. Actually, ma'am, dati pa kasi hilig ko na po magluto din kasi ang nanay ko masarap magluto. So parang doon ko nakuha yung masarap na pagtimpla ng pagluluto. So nag-start po parang nag-start yung pangarap ko nung year 2005 nang nagkaroon ng resort sa aming barangay sa Takdugan po, sa San Jacinto. So doon, naging trabahador ako doon sa resort. Doon nag-umpisa akong nangarap na sana pagdating ng time, magkaroon din ako ng maliit na kainan, maliit na tulugan, kunting tulugan. Which is, sa pangarap ko na yun po, ma'am, natupad naman po, padahan-dahan. So nag-start po ako ng business ko year 2010. Snack house lang po yan, ma'am. 3 tables lang po. Sa town po mismo ng sa town po mismo ng San Jacinto. Tapos ma'am, yun, doon snack lang. Kaya din naisipan ko yung mag-develop ng ice cream. Kasi po ma'am,
Dati kasi nakakatikim lang kami ng ice cream sa Tikaw Island kung pupunta kami sa Bulan, sa mainland Bicol na, or dito sa mainland Masbate. Kasi lagi pang walang kuryente doon sa amin, laging brown out. Kaya naisipan ko po nung nag-aaral ako ng TESDA, naisipan ko na gumawa ng ice cream. Kaya sabi ko sa sarili ko, para makatikim naman yung taga San Jacinto ng halo-halo na may ice cream. So doon nag-umpisa po. Opo. Wow, oo. Opo. Tapos yun na, year 2010, year 2011. Nag-start naman yung catering ko is year 2012 na. Yung mga teacher ko ng high school, sabi nila sa akin, kasi lagi silang nag-i-snack doon sa akin, what if itry ko daw mag-catering? Sabi, masarap naman daw kami magluto. Pero sabi ko, hindi ko rin alam kung paano magluto ng maramihan. Kaya lang sabi naman ng nanay ko, sige, itry natin. Baka kaya naman nating dalawa. So doon nag-umpisa yung catering namin. Na hanggang kahit hindi namin alam lutuin, pag may magpapa-cater sa amin, sasabihin nila sasabihin ko sa kanila kasi hindi ko alam kung ano yung gusto nila. Sasabihin ko sa kanila, ano yung gusto nyong menu sa sa okasyon nyo. Sasabihin nila. Tapos pag alis na nila, doon ako mag-iisip na problema na ako, paano ko kaya ito lulutuin kasi hindi ko pa naman na-try ito lutuin. Kaya lang yung ko naman, yung sister-in-law ko naman, yung asawa niya, tagaluto sa barko, nung umalis yung sister-in-law ko, iniwan sa akin yung mga cookbook ng asawa niya. So doon, tinitingnan ko, ay madali lang pala, andito pala yung gusto nilang recipe. So madali pa lang naman pala. Hanggang doon, na-develop yung yung skills ko kumbaga sa pagluluto ng iba't ibang putahe. Hanggang sa dumami by word of mouth, kumuha na din ako ng medyo malaking lugar doon sa amin sa San Jacinto kasi hinahanapan na din ako ng venue. So doon po nag-umpisa yun. So pero nagrenta lang po, nag-start po ako doon, puro lang ako renta kung saan ako napupunta. Tapos year 2014, outer nakabili po ako ng maliit na lote doon mismo sa San Jacinto. Tapos doon na po nag-umpisa na talaga na pakunti-kunti. Nagpagawa na ako ng restaurant na sarili ko. Tapos ipon-ipon, pagawa ako ng 4 na rooms kasi yun nga ang pangarap ko, magkaroon din ako ng kahit kunting tulugan ba. Kasi sabi ko pag may mga bisita, at least doon nakakain, doon na matutulog. So yun yung sa main branch ko. Noong year 2019, naglakas ang loob ko na na pumunta dito sa city. Pero wala akong restaurant dito, ma'am, noon. Catering lang. Kasi may mga kakilala na ako na may mga connection na din ako. Sabi ko, itry ko, nagrenta ako dito sa city ng restaurant. Nagrenta ako ng parang restaurant, pero hindi ko na kaya na mag-restaurant pa kasi yung sa catering pa lang nga po, nabibisi na po ako. So kaya lang nung pag 2020 po baga, doon na nag-start ang pandemic. Opo. So sarado, pati yung sa main branch ko, sarado na din, parang minsan sa isang araw, isang lumi lang ang income. Buti na lang po, before nag-pandemic, 2019, marami po akong catering dito sa Masbate City. Kaya kumbaga, na-survive ko yung pandemic po. Tapos yun, pag syempre sasabay ka na kung ano yung kailangan ng tao kasi pandemic nga po. Opo. So ayun, na rin ako na kailangan magpa-order na din ako, nag-free delivery na din ako para makasurvive lang yung parang may makain lang yung mga tao ko, may makain lang kami. Tapos kinakausap ko lang din kasi nagre-renta nga ako dito sa city. So kinausap ko lang, mabait naman yung may-ari ng nirentahan ko na na kung bitawan ko na muna hanggang pandemic, yung tirahan ko lang muna yung rerentahan ko. Mabait naman yung may-ari, so pinayagan naman po ako. Pag year 2020, naglakas loob na naman ako, ma'am, kasi nga sabi ko baka magti-2021 na, baka wala nang pandemic. May inoffer sa akin na pwesto dito sa city. Kinuha ko na nung 2020 December. So nag-open ako ng 2020 kasi malakas ang loob ko.
Ah, sabi ko ba baka okay na, hindi na wala ng pandemic. Sa awan ng Panginoon po, kailangan lang talaga strategy, kailangan mo lang mag-innovate, kung ano yung kailangan ng tao nung pandemic. Kailangan yun ang pag-aralan mo talaga as entrepreneur talaga. Dapat hindi ka yung naghihintay ka na lang. Dapat ikaw yung lumabas. Ikaw yung humanap ng paraan kung paano mo maano yung customer mo. So yun, nakasurvive naman ako from December hanggang ngayon. Ngayon medyo okay na kasi marami nang nagpapa-catering. Minsan ako na nga din ang nag-aayaw kasi nagsasabay-sabay na. Yun po. Tapos yung sa ano ko po, sa ice cream, actually po ma'am, before pandemic, marami na akong dinidistributan ng ice cream ko. May dyan na ako sa Legazpi, may dito na sa Masbate, kung saan munisipyo na dito sa Masbate, sa Auto Hub, meron na din ako. Kaya lang nung nag-pandemic, na-stop din yung ano. Tapos ngayon na naman uli ako nag-uumpisa. So, ma'am, ang maganda kasi talagang ang importante, nakabangon tayo sa pandemic, no? So, tayo ang nag-adjust at saka sabi mo nga, mabuti naman kasi nung before the pandemic, medyo marami yung catering services mo. So, kahit pa paano, meron ka pang parang buffer, no? Opo. So, na talagang ayun, yun yung nagbuhay, no? Para patuloy yung pag-adjust sa sitwasyon. No? So, yun ang pinaka-importante, no, sa isang negosyante, di ba, ma'am? Opo. Isa din po yun na kailangan po huwag ubos-ubos. Kailangan mag-ano ka talaga, mag-iwan ka ng pang-emergency fund mo. Kasi yun nga, hindi natin inaasahan may mga darating na mga ganong sitwasyon. At least kahit papaano, handa po tayo. Opo. So at least ngayon po, parang nag-normalize na naman ang sitwasyon natin. So yung negosyo natin, nag-pick up na naman. So siguro, ma'am, no, gaya ng mga dati, meron ka na namang mga maiipon, no, para for the rainy days. Hindi naman natin alam kung ano na naman ang mangyayari. So yan ang pinaka-importante sa isang negosyante. Ano, Sir Joe? Yes, Ma'am Bem. Ma'am Bem, yan nyo yung mga products ni Ma'am Michelle. Pero unfortunately, she was not able to get yung tamang equipment para sa kanya. Unlike ng isang kasama namin, si MJ yata was able to at least makahanap ng kinakailangan niya sa particular na business niya. Kasi naman gusto kasi ni Ma'am Michelle na mag-scale up yung sa ice cream niya because talagang also Ma'am Bem, yung mga ice cream ni Ma'am Michelle has already been featured with so many national TV programs. Pakwento niyo natin si Ma'am Michelle niyan. Oo nga parang naalala ko during one of the trade fairs doon sa Manila sa OKB. Parang naalala ko nandoon si Ma'am Michelle na pinagkakaguluhan yung kanyang ice cream. No? Sandali lang kasi parang nawala si Ma'am Michelle. Nawala si Ma'am Michelle? Oo, naputol ata. Magre-reconnect ata si Ma'am Michelle. Oo, so itong ice cream, Sir Joe, ni Ma'am Michelle, ano ba yung mga packaging materials nito? Nasa cup ba siya? Mayroon na pong nasa cup na siya, Ma'am Bem, pagkatapos na parang mga nasa 1 liter na meron na rin po siya. But then, ang niya, sanang hinahanap niya is yung equipment para makapag-scale up yung production din niya. Kasi there's so many orders din at mas maano niya po yung In fact, parang yung business, it has already been visited by the DOST and isa yata sa mga nakita talagang potential yung enterprise ni Ma'am Michelle kung kaya she was able to get a loan from the DOST para nga doon sa equipment. Kaya talagang tama lang talagang sama. Naghahanap talaga po ng equipment noon pa si Ma'am Michelle para sa And unfortunately,
medyo walang yung Walang available doon sa mga Opo, walang hinahanap exhibit niya. regarding Oo. doon sa niya, sa product niya. Oo. So, yun ang po nung sa Siguro- Pro-Pack Ma'am Bem. Oo. Pagkatapos, nakita ko yung rin ng Ma'am Bem na yung sa concept din ng Pro-Pack talaga. So, di ba nasabi natin kanina while we open up the program Mhm. na may mga na yung Pro-Pack may 3 aims sila, one of which is to inspire sustainable development. Okay. At kung saan po Ma'am Bem, even during yung sa exhibits, merong mga insight, pagkatapos in-depth research na available doon, mga market study on the different aspects para sa processing or manufacturing and packaging of consumer products. Na kung saan, kasama po yun sa exhibit, yung mga conferences, pagkatapos mga fora doon sa exhibit. Then, another one, yung may tinatawag sila doon mga sustainability square na kung saan merong mga exhibit din po Ma'am Bem doon nung tinatawag nating food for the future. Food Wow. for the future. Pagkatapos, it's not actually bagong konsepto naman. Because even nung mga bata pa tayo, meron na tayo dyan ng mga plant-based talaga na parang yung tinatawag natin mga texturized vegetable protein. Nandun po yon. Pagkatapos nandun din po may mga in-exhibit, nagpapa-pre-taste sila doon. Nung mga even yung bottled water coming na purified out of the waste talagang sa mga waste, pero ipapatry talaga sa yung inumin para mano mo talaga kung talaga. Pero it has already been certified by the FDA nila na kung saan yun lang sa exhibit doon sa libre yun, kumukuha lang ka ng tubig, merong mga ganun po na yung tubig na yun ay galing sa waste talaga, pero talagang pag tinikman mo talagang wala na, talagang just like our drinking water na yung purified drinking water natin. At marami rin din po doon ng mga SME chatters na kung saan para sa mga small enterprises talaga na kung saan yung mga testimonials, pagkatapos inspirational stories regarding SMEs, pwede kang umattend. Maraming mga ganun po. Then, so yun ang nun sa sustainability square nila. Pagkatapos, meron din yung nag-share ng mga best practices yung mga SMEs doon. And lang po, talagang organized. Pagkatapos, another thing na gusto pa nila na aim nila is ma-ensure yung environmentally responsible manner ng mga negosyante. So, palaging pig-emphasize doon that businesses should work towards zero carbon emission and zero waste by 2025. That is why, kaya nga, kahit doon po Ma'am Bem, yung they encourage you na yung bottled mo sa bottled water na ang daming pwede ka mag-refill ka na lang instead na kumuha ka na naman ng bagong bottle. Libre naman. Opo, mga ganon. Para ma-reduce yung waste carbon emission. Opo. emission. Oo. Ayan. Ang ganda nung Sige, talagang sige. parang yung dinidiscuss natin dati Ma'am Bem sa consumerism. Opo. So Yan naman ngayon, ang mga Sir Jo, hindi na lang yung mga consumers ang tinuturo. Lahat naman tinuturuan nito. Opo, even pati businesses. Sa business side, tinuturuan na din yung mga MSMEs, yung palagi na nating sinasabi. Kasi nasa yan, Sir Jo, di ba? Nasa, anong tawag doon? Yung sa goals, yung sa, opo. oo. Sa, yung ProGED natin po. Yeah, Opo. oo. Ayan. Ganun ang mga Ma'am Bem. Talagang yung socially responsible manner of doing business, may mga discussions po doon na yung doing business safely and ethically. And also Ma'am Bem, doon sa sabi kong food for the future nilang square, meron din doon na develop na which is na-explore nila ngayon. Nakakita ko talaga, di ba? Mahilig tayo doon sa sabaw, yung sinabi natin, yung mahilig ka baga sa yung cocido, sabi mo mahilig ka cocido pagkatapos white yung sabaw because of the banana blossoms, di ba? Banana blossoms. So may na-develop din silang juice out of the banana blossoms. Kaya pala puti, sabi ko yung juice. Libre yon, pinapataste nila. Oh, and talaga. sinasabay po rin nila yan. Mga ganon yung mga
yung palagi ang nakalalo doon, yung being socially responsible in doing business, na kung saan palaging dapat while you do business, there should be positive impact sa community. Environment. Yan ang, yan mga, yan na doon. But then, sabi ko, dati na rin natin na ano yun, it has already been discussed in our program, saka tapos also na dapat masustain din natin yung pagpaalala to both our businesses as well as our consumers, lalong-lalo na rin sa mga consumers. Iyo, tama 'yun, Sir Joe. Maganda 'yon kasi na-witness mismo ng ating mga businessmen, yung mga MSMEs natin, yung mga ganong practices no na gusto din ipa-adapt sa kanilang lahat. Ayan, Sir Joe, nandito na ulit si Ma'am Michelle. Siguro pakwento natin Sabi ko, ni Ma'am Michelle. Yung tanungin natin si Ma'am Michelle. Kasi ayaw ko na rin mag-ano. Kasi alam ko, yung mga products ni Ma'am Michelle has already been featured in national TV programs. Ang dami na po. Parang 3 beses nang na-feature yung... Kasi kakaiba, distinct talaga at talagang binibisita na rin ng mga local tourists natin sa Masbate yung ice cream ni Ma'am Michelle. Pakwentuhin mo po natin. So ngayon pala, Sir Joe, yung kanyang base nasa city na siya ngayon. Nasa city ka na ngayon, Ma'am Michelle? Opo, pero pabalik-balik po ako. At ikaw... Operational pa rin yung Saksa Nasinto niya, Ma'am Bem. Okay. Ang anak ko naman doon ang nagmamanage naman, kaya medyo very dito good. muna ako. Oo. At saka di ba yung asawa mo din involved din dito sa business mo? Nasa politics po. Okay. Oo, sige. So yung anak mo ang katulong mo doon sa isa mong site, no? Okay, Ma'am Michelle, kwentuhan mo na kami tungkol sa ice cream mo. Kasi sabi ko nga kay Sir Joe, naalala ko, di ba, sa Mega Mall doon sa OKB, dinadala din yung ice cream mo na pinagkakaguluhan din ng mga buyers doon. Please, kwentuhan mo kami, ano yung mga flavors, bakit kakaiba siya? At saka yung mga programs, na-picture na yun, Ma'am, sa mga TV, Ma'am Bem, sa mga TV, national TV programs. Opo nga, Sige nga, Ma'am Michelle, para sa ating mga taga-subaybay. Ma'am, yun, na actually po naisipan. Dati na akong gumagawa yung pinakauna ko nga kasi yung sa ice cream ko is ubi. So, ano yun, Ma'am? Ubi yung pinakauna ko para sa ice toppings ng halo-halo. Halo-halo. Opo. Tapos nung matagal na, naggagawa na din ako ng mga iba-ibang prutas, mangga, gawa na din ako ng buko, nag-try din akong gumawa ng kakao. Tapos, na-inspire din ako sa Colonial Grill po baga na yung may sili ice cream sila. Sabi ko, nung naging scholar ako ng KMME, si Sir Clark ni Brown, sa ProDev namin, sinabi niya sa amin noon na mag-isip daw kami ng kakaibang produkto na pwede namin balang araw maipagmalaki ng Masbate. So doon ako nag-isip din ako, Ma'am. Sabi ko, ano yung mga namin dito, mga existing namin, ano yung marami kami dito. So naisipan ko, Rodeo Capital of the Philippines po kami, so marami kaming baka. Kaya trinay ko yung beef tapa ice cream. Opo. Kaya doon naisipan ko yun. Kasi sabi ko nga, marami nang gumagawa ng corned beef, marami nang gumagawa ng tapa. I-try ko kaya sa ice cream ko. Kasi yun naman ang produkto ko, ice cream. Tapos ayun naman, yung iba nawiwerduhan, yung iba ayaw nila. Kasi sabi, ba't ganun, beef tapa ilalagay sa ice cream? Ano kayang lasa nun? Sabi ko, try, nung nag-OKB nga ako, sabi ko sa kanila, try nyo po. Kasi, may ulam na kayo, may dessert na kayo, para kanin na lang po yung kulang. Tapos yung iba, nagustuhan naman nila kasi sabi na, ay masarap naman pala kahit beef yung nilagay ko. Parang weird nga talaga, no? Weird, yun ang sinasabi nila lagi ko eh. Tapos sa amin naman, marami kasi sa aming batuan. Tapos one time, kasi ako, hands-on talaga ako sa pagmimerkado, yung pamimamalingki. Ma'am Michelle, ano nga yung batuan? Kasi parang nakalimutan ko na yung explanation kung ano yung batuan, hindi ko na ma-picture. Sour fruit siya, ma'am, na pang Sour dito kasi fruit.
Opo, dito sa amin marami yan. Dito sa Masbate, sa Tikaw Island, marami din yan. Nilalagay namin yan pang paasim sa sinabaw na isda, na baboy, na baka. Ako man, Sir Jo, may di naman yan yung sa ating, sa ating, yung iba yon. Iba po, iba. Iba po, kamyas yung iba. Iba yung iba. Sa yung batuan, bilog po yun, Ma'am Bilog. Bem. Bilog. Totoo yung sabi ni Ma'am Michelle na marami po talaga dyan sa Masbate. In fact, we have a town, ang pangalan mismo is Batuan. Batuan. Tikaw Island. Kinakain ba yan, Michelle, na Ikaw, siya Ayla. lang? Oo, Kinakain siya. Yan Parang yung merienda iba namin din, noon. kinakain din. Opo, pagkagaling sa eskwelahan, yun ang merienda namin, sa asin, kainin, inom ng tubig, busog na. Tapos yun sa palengke, one time, ako nga namamalingke, tapos nakita ko yung matanda na pasan-pasan niya yung halos mahigit kalahating sako ng batuan. Isa amin pakunti-kunti na lang naman ang ang paglagay kasi maasim nga siya. Tapos parang naawa ako sa kanya kasi doon sa palengke halos hingi na lang ng mga kasi wala naman nga masyadong bumibili. Murang-mura siya. Murang-mura siya, opo. Yung 5 piso, ang dami-dami na. Tapos parang 1 kilo gusto bilihin ng nagtitinda sa palengke ng 5 kilo. Ang tao is 5 pesos 1 kilo. Kaya doon ako nag-isip, what if pag-aralan ko to na i-flavor ko sa ice cream. Kasi sabi ko kung ang sili nga na-flavor nila, lalo pa siguro ang batuan. Kaya doon, ginawa ko siya. Nangangasim ako. Maasim ba siya? Maasim siya sa ice cream na nalalasahan yung asim? Opo, pero kinontrol ko naman siya na para hindi naman talagang maasim na maasim. Yung mga turista nga na nakakatikim, sabi nga nila, masarap daw. Tapos parang kumakain ka daw ng yogurt. Hindi sabi ko may local yogurt na yung Masbate. Okay. Opo. So ngayon, ma'am, among the flavors po ng inyong mga ice cream, ano ba yung best seller mo? Ito ba yung batuan and yung beef tapa? Batuan, pag mga turista talaga, tapos yung mga mahilig talaga mag-explore. Mag-adventure, sa food. Opo. Ang kakainin talaga nila, beef tapa. Kasi nung pumunta dito ang mga artista, sila Kate Cuba, sila kay Rosas, kay taga Bicol pa na artista din. Pinapili ko sila kasi meron pa ako ma'am ng hinagom tsaka carmelado. Okay. Ako. Yung hinagom naman is yung mais. Alam mo yun ma'am? Opo, alam Bayukbok namin. yata sa inyo. Paborito Hinagom namin din yan. po. Hinagom Hinagom din din ang sa tawag. amin. Oo. Kasi nung nag OKB, may nagsabi sa akin na bayukbok daw. Bayukbok, pwede din. Oo, tinatawag din na bayukbok. Opo. Ayun. Hinahanap-hanap din niya namin dito sa amin. Yun din, ang isang flavor ng ice cream po. Tapos yung carmelado nga. Kasi yun din naman ang marami dito. So ngayon ma'am, parang sabi nga natin nag-normalize na yung sitwasyon, no? Parang malapit na tayo sa post-pandemic. Ano ba ma'am, nagbalik na uli yung sales natin sa before the pandemic? Okay na? Halos mga 80% na sa akin. Halos 80% bumalik na din. So sana tuloy-tuloy na ma'am, no? Opo. Tapos yung sa restaurant ko, doon sa Tikaw Island, halos 80% bumalik na. Pero yung catering ko dito sa Masbate, ano na talaga? 100% na. Wow, oo. So congratulations ma'am, Thank you so much, Ma'am Be. Congratulations. Kasama ka ba sa trade fair sa Manila sa July? Hindi po ma'am kasi actually po may lang din kami kasi yung sa ko nasabay ko pa siya sa catering ko yung receipt ko yung OR. Yun yung okay. dahilan pa. Pero kasama sana po ako kaya lang nung kailangan talaga may separate namin. Hindi na ako siguro makakahabol. sa October na lang ulit. Sa Opo, October. opo. Oo. Marami pa namang trade ko. Oo. Okay, so Sir Jo, siguro tanungin na natin si Ma'am Michelle, no? Among the mga programs na na-avail niya na sa gobyerno, no? Sa iba-ibang ahensya ng gobyerno, lalo na sa DTI syempre. Ano naman yung mga naitulong po sa inyong negosyo?
nitong mga Ano po? programa? Maraming natulong po sa akin ang DTI, lalong-lalo na nung ah, first batch kasi kami ng KMNE dito sa Masbate. Napakalaking tulong po yan sa akin kasi parang na-open talaga ang isip ko kung paano talaga yung tamang pagninegosyo. Kaya doon sa mga pag niyayaya kayo na mag-ano ng KMNE, sumali talaga kayo kasi sayang yung oportunidad po. Napakalaking tulong po. Marami pong matututunan talaga. Tapos ano din po ma'am, IPO na yung Registered. bank registered na po, DTI din po ang Nagtulong. nag-asikaso nung nagtulong. Tapos FDA na din po yung processing ano po sa area ko sa San Jacinto. Meron ka na pong CPR? CPR ngayon yung ma'am nasa CPR. Apo. Okay. Meron na On din file po. na, member. Okay. Apo. Okay. So, Apo, ayan, tapos- Sige Tapos po, ma'am. ma'am, yung isa pa, kaya ako nakapag-branch out dito kasi pinautang pa ako ng SBC. SB Yun yung Core. SB Corp. Kaya yun ang kinapital ko dito nung nag-open ako. Very good. Ayan. Opo. Tapos Oo. DOST, tumutulong po din po sa akin doon sa setup nila. May pang phase 2 na po ako ng Set up. haba. Ayan. So, sana Maraming salamat po. marami pang mga kagaya ni Ma'am Michelle na patuloy sa pagninegosyo para syempre kahit papaano nakakatulong din siya sa pag-employ no sa kanyang mga kapitbahay no neighborhood at saka Ma'am Michelle, isa na lang po bago ko balikan si Sir Joseph. Ano naman po yung inyong natutunan doon sa recent travel niyo doon sa Thailand for the ProPac? Maraming natutunan, ma'am. Nung pangalawang gabi halos hindi ako makatulog kasi ang ginawa lang namin 2 araw, iniikot-ikot talaga namin kasi yung parang dinagyan ng mga equipment, ang laki-laki. So iniikot talaga namin yung para makita namin lahat ng equipment. At doon na open na naman, ang dami na namang pumapasok sa isip ko ng mga pwedeng negosyo na sabi ko, ganito pala, madali na lang pag may... pag nakapagsimula ka na. Opo. Tapos, yun, mag-ipon-ipon lang talaga para makabili ng mga equipment. Kasi, high-tech na talaga sila. Kumbaga, pipindot-pindot ka na lang, hihintayin mo na lang lumabas. Kasi gano'n naka-high-tech yung mga machines doon sa ProPac. At saka sipag lang, no, ma'am? Sipag Opo, talaga. opo. Sipag, opo. Kailangan. 24/7 pag negosyante. Opo, ayan. Ayan, ma'am, maraming salamat po. Sana Maraming salamat din po, ma'am, sa opportunity na naman sa DTI. Sir Ju, maraming salamat po. Salamat po. sana maraming na-inspire na naman tayo na kapwa natin mga kanegosyo or yung mga gustong pumasok sa pagninegosyo. Sana maraming na-inspire sa kwento ni Ma'am Michelle. Salamat, Ma'am Michelle. Thank you so Ayan. much po. Okay. Oo. So bago tayo magpaalam, Sir Joe, please, your final message po sa ating mga kanegosyo at sa ating mga taga-subaybay dito sa ating programa. Sige po, Ma'am Bem. Again po, Ma'am. Thank you, Ma'am Bem. Again, sabi ko, it's nice to be back. So, palagi po, na sana po, patuloy po nating tangkilikin itong programa ng Department of Trade and Industry Regional Office 5, itong usapang consumer at negosyo. Kasi, nasabi ni Ma'am Michelle na marami po tayong natututunan at sa pag may natututunan po natin, walang limit po yung pag-acquire ng knowledge at sa pamamagitan ng programang ito isang pamamaraan para makaka-acquire tayo ng knowledge na naman na makakatulong sa ating sa kabuhayan. Na kung saan kahit nga sa atin, akala nyo sa iyo lang natutulungan. But then, sabi natin palagi na yung mga micro and small businesses, ito yung pinaka-backbone ng ating ekonomiya na kung saan kahit akala maliit lang na malaki po yung naitutulong natin ito sa pagbangon ng ating ekonomiya na lalong-lalo na nagaling tayo sa pandemya na naranasan ng kinaban ng world. So patuloy po nating tangkilikin ang programang ito, lalong-lalo nang nandyan si Ma'am Bem.
Salamat, Sir Jo. Salamat. Sana hindi ito ang huli nating pakikipag-usap sa iyo. Sana paunlakan niyo kami kung meron kang oras, no? Alam natin na pag meron ng malaking responsibilidad, talagang nahihirapan na kaming hugutin ito si Sir Jo para i-guest o gawing resource person dito sa ating programa sa Usapang Consumer at Negosyo. So sana, Sir Jo, sa mga susunod pa uli nating episodes or editions, sana makasama ulit namin kayo. At saka siguro yung iba pang mga MSMEs mo, no, na pwede din nating i-feature dito sa ating programa para makapagbigay din ng inspirasyon sa ating mga kanegosyo or yung mga gustong pumasok sa pagnegosyo. Again, thank you so much, Sir Jo. Thank you, Ma'am Michelle. Thank you so much. Salamat sa pagbigay ng inspirasyon, no, sa ating mga kanegosyo. Maraming salamat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Muli, ito po si Bem Romano Birango, ang inyong kasama dito sa ating programang Usapang Consumer at Negosyo. Sa susunod po uling Biyernes, magsasama-sama po ulit tayo sa the same time, no? The same time, 11 to 12 noon every Friday. Thank you so much. Magandang tanghali. Salamat. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Realize true comfort